Sinubukan natin gamitin dito ang ating sports cam gamit ang isang strap na kasama niya nung ating nabili para makabit natin sa ating helmet chin. So tinibayan lang natin ang pagkabit niya. So kasi isa nga lang siya habang wala pa yung ino-order natin sa Shopee na helmet chin strap. Mas matatag. So night ride to from south to North Caloocan, Camarines. So samahan niyo ako mga ka-team Jesus Rider.
mount sa ating helmet chin gamit yung strap included, no? Isa lang. So habang inaantay ko pa yung order ko sa Shopee na talagang helmet chin strap siya na merong kasamang accessories para mas maayos yung sports cam natin at hindi tumutungo kasi hindi tumutungo. So salamat sa inyong panonood at pagsama sa ating one of difficult riding experience dito sa Manila. Thank you for watching. See you